Nakakapagod! So guys, finally, andito na po kami sa Tibiao Antique and we are here at La Escapo Mountain Resort. So kararating lang namin, ayan. So ito yung room namin guys. Ayan, so konting room tour lang muna. Ayan. Yep. Yeah, so ito yung bed namin. Ayan, so here at La Escapo, so kung naghahanap kayo ng sulit at budget stay, so, 250 per head. Ito yung room namin. Ayan, simple lang siya. Tapos, may electric fan. And then, dito naman sa likod, sa labas. Ayan, papakita ko sa inyo. Ayan, table. Tapos, may mga upuan. Ayan. Dun yung front desk. Dun banda. And then, ito yung CR. Ayan. So, medyo naririnig yung agos ng tubig. Kasi sa harap niyan, sa baba, may sapa. So, ito yung bathroom namin. Ayan. So, simple lang naman siya. Ayan. Ayan. So, simple lang siya. Halagang 449 pesos. Ayan, so ito yung package ng La Escapo Mountain Resort, yung kanilang Kawa hot bath. Of course, kasama nito ay may body massage pa mamaya. Ayan, so nakaka-relax. Mayad nga agad ya. Kanimo. Yep, so we're trekking for 1.2 kilometers papuntang Bugtong Bato Falls. Ayan, so pag nandito ka sa Antique, sa Tibiao, and you're after for Kawa hot bath, hindi mo rin dapat palampasin yung mag-trekking at puntahan yung Bugtong Bato Falls. Ayan. Hindi nga ako. Konti pa nga lang yung nilalakad. Mahirap talaga pag medyo mabigat na yung katawan. A few moments later. Namiss ko to sobra. Bulag. Daing. Daing, right? Tagalog. Kasi bulag. Nagsimula kami bulag. Yeah, bulag. Kasi nagsimula kami mag-travel December 20. And then until now, so namiss ko yung mga ganitong pagkain. Ayan, so sobrang sulit na sulit here sa La Escapo Mountain Resort. So isa sa pinaka kilalang mountain resort here in Antique.
Ayan, so kung hangahanap nyo ay isang sulit at napaka-relaxing, tahimik na lugar here in Antique. Ayan, so No Facebook, no Twitter, no Instagram. yes, no signal, talagang makakapag-isip-isip ka, makapagmuni-muni ka kung gusto mong hanapin yung sarili mo, kung gusto mong mag-relax, gusto mong lumayo sa maingay na syudad. Ayan. Yan yung tour guide namin, si ate. Tayo ko ka ng picture namin. Oh, ay, ang galing ni ate umakyat ng nyog, my goodness. Kukuha na ng picture, ha? Uy ate, baka masyadong ano na, mataas. Ha? Ala ka diha.